ng dumaan. Ganun din. Ano? Parehas na. Aling parehas? Tayo? Matraffic. Ay, naku, mas matraffic eh. Dito alam mo na yung spot ng traffic eh. Bagay, alam naman natin natin yung spot doon. Sa bayan, sa Pilipinas, sa Darangan. Yun nga, Pilipinas. Kapalahan. Ayun. Oo, traffic doon eh. Oo nga pala, feeling ko nandun na tayo sa Pilipinas. Countryside. Uwi muna tayo sa bundok. Uwi muna tayo sa probinsya. Makapag-jogging. Para maarawan pa lang. Ortigas Avenue Extension. Yun na, Super 8. Wala, dahil. Hi, Idol. Biyahe ka na naman pa Bicol. Anik mo. Di ba, Paps? Uwi muna kami ng Rizal. Sa Moro. Katapusan pa biyahe namin. Katapusan pa. Uy, nagbabaka. Punta tayo sa bundok. Sa probinsya pala. tayo ng ano natin, vlog natin. July video try natin yung darating na linggo. Sana mapanood ninyo. Tagalan tayo sa editing kasi wala, busy na sa trabaho masyado. Sa junction na tayo. Sa junction, sentro ng Quezon, punta ng Munlet. Kanan, pupuntang Taytay, no?
Dati ang dami dito mga beer house dito sa Marinte. Wala na. Dati sa Pasig, yung pinabuhatan na yun, dami-dami dun.